Good morning! Dito po tayo ngayon sa aming mini backyard farming. Yan, may mga basil po kami, tsaka yung mga spring onions pa to. Yan, yan, kamati. Sibuyas po yan, sorry. At ito po, yan, sibuyas yan. Yan, mag-omelette po tayo ngayong umaga. Yan, dami po namin basil. Pero dahil dyan, mag-omelette po tayo. Puputol lang po tayo siguro. Ito, medyo fresh po ito. Yan, fresh talaga. Promise. Yan. Puputol lang po siguro ko ng mga 6 na piraso na dahon. Yan. Ihahalo po natin yan sa omelette. Alam ko po, nakita nyo po yung post ko nung mga nakaraang linggo. Mga breakfast pasabog ko na feeling mayaman po ang preparation. I-reveal ko po paano ko po ginagawa yon. So, kuha lang po ako sa basil plants namin. Yan. Okay. Hirap pag isa ka lang, nagka-camera man, tapos mag-vlog ka. Tapos puto lang po ako dito. Pulutin ko lang po sandali. Yan. Yan po. Lugasan natin syempre yan. At yan po yung basil, no? Basil leaves. Kukuha po tayo ngayon ng ito po yung parang onion. Yan, spring onion. Yan. Puputol po tayo. Ayan. So, natin na tayo para sa ating omelette pasabog. So, ito po yung mga ingredients natin. Kamatis. Ang kamatis sa may bell pepper. Eh, no? Ingay ng motor. Anyway, so ito yung pinutol ko pong sibuyas. Ayan, daw na sibuyas. Ayan, meron po tayong 3 eggs. Ibibit po yan natin later on. Ayan po. At of course, ito po, canola oil po yan. Ayan, ang gamit ko. At meron po kayo sa inyong i-introduce later on, ha. Ayan po yung kamatis. Ayan, isang kamatis lang. Wala kami yung bell pepper eh. Anyway, so ito po yung basil ulit. Ayan. Ito po yung onion, spring, at saka ito po yung ating itlog. Star. At ito po, ipapakilala ko sa inyo, yung cast iron po namin, o iron cast. Ayan. Nabili po namin to sa Daiso. So, I think it's worth 200 plus. Ito yung magpe-feeling mayaman na preparation natin for breakfast ngayon. Ayan. Ang ingay na motor sa paligid namin. At ito po yung isa para sa isang iluluto natin. Ayan. So, later on. Ayan. So, painitin na po natin. Bubuksan ko na po ang ating stove. Ayun nga pala. Nilalagyan ko rin pala ng pepper. Black pepper. Ayan. Sarap po yung cornic. Ayan. So, ito po yung para sa omelette natin. Yung cast iron natin. Bubuksan ko na po ang ating induction cooker. Ayan. Function, yun. So, medyo mahina lang kasi mabilis po mag-init, diba? Ito yung mga ginagamit sa grill, no? Pero, ang gamit ko po dito pang breakfast, breakfast pack. Feeling mayaman. So, yun. Ito yung egg, kamatis. Ang gamit ko po, chopstick, ah. Mamaya makikita nyo. So, hiniwa ko na po yung kamatis. Natanggal ko po yung buto niyan. Yan. So, hiwain ko po yan. Yan. So, ito na po. Hiwa na po natin. At, syempre, susunod na po yung basil leaves natin. Tsaka yung onion spring. So, kukupitin ko po yan later on. Ayan po. Ayan ang gunting. So, gupit-gupit lang po. Parang himayin. Kasi minsan mahirap siya himayin pagkamay. So, gunting ang gagamitin ko. So, ito na po. Yan, ang ating basil leaves, ang bango po niyan, at saka yung onion spring natin. At syempre, ito yung egg. Yan, itong star ng ating omelette. Okay? So, susunod po natin. Ito, chopsticks ang gamit ko. Yan, binipit ko na po siya. Chopsticks, mga nirecycle ko po yan, chopsticks pag mo-order sa mga Japanese food, resto, yan, mga Korean, yan. Feeling K-pop. Okay, so nabit ko na medyo yung egg. At syempre, tingin ko mainit na po. Uy, mainit na. Okay, so mainit na po siya. So, maglalagay po tayo ng konting oil. Ayan po yung canola oil na gamit ko. Ayan. So, medyo spread out lang po natin para kasi evenly. Ayan, hawak tayo. Kailangan kasi meron pong pang-hawak dahil mainit po. Ayan, mainit. I-even ko lang po yung oil. Ayan, nilagyan natin sa gitna. At ito na po. So, tayo natin. Ayan, igigisa ko na po yung kamatis gamit ang ating chopsticks. Actually, mas masarap siya kung may bell pepper. So, na taon lang na walang bell pepper. So, ayan. So, medyo gisa-gisa lang po kamatis, and then susunod na po natin ang basil leaves. Ayan, medyo trying hard tayo mag chopsticks. Ayan. Ayan po yun. So kikisa ko siya kasama ng kamatis. Hindi po ako naglalagay ng salt kasi nga po medyo iwas po tayo dahil kalaban po natin ang alat, bawas-bawas. So ayan po. Nagis ko lang siya kasama ng bango. Grabe. Ang bango po niya. At susunod na po natin yung onion spring. Ayan. Yan ang kainaman pag meron kang mini backyard, no? Farm. Ayan. So, ito na po yung egg. At lalagyan ko po siya ng pepper. Ayan. Medyo, di ba napapansin niyo po pag may mga cooking vlog ako, marami akong pepper kasi gusto ko yung nalalasahan ko siya tsaka naamoy ko siya. Mahirap ang walang panglasa. So, ayan po. Beat po natin nila together with the pepper. Ayan. And then, ayan na po. So, I think, okay na siya. Ibubuhos lang po natin yung nabit nating egg with the pepper. Wala pong asin yan. Remember, hindi po kami nag-asin. Pili lang po ang paglalagay ng asin. So, yan po. So, mainit po yung iron cast natin or cast iron. Yan. Yan. Hininaan ko lang po kasi baka ma-overcook ang ating omelette. Ang omelette ko po, talagang ini-stir ko siya. Ayaw ko siya ng buo-buo. Yan. So, ayan po. Stir-stir lang po para hindi masunog yung ilalim. Pero low fire lang po tayo lagi. Yan, kasi omelette yan. So, yan. Almost yan, no? Parang lugaw. Ang trending ngayon. So, yan na po. Almost done. Tabi ko lang po siya. At yan na po. Sunod na natin yung aking leftover na spam. Lights. Yan. Low salt din po yan. So, ito yung isang cast iron ko po. Yan. Yung iron cast. Cast iron. Yan. Nainitan ko na po siya. Low fire din. So, hihiwain ko lamang po siya para may kapartner ng ating omelette. Ayan po. Gamit ko po yung ceramics kong ang tawag dito? Panghiwa. Hiwaan na. Anyway, so yan na po. Nahiwa ko na siya. Hulog ko na po dun sa ating iron cast or cast iron. Konting mantika lang po. Tapos, evenly. Ayan. Oops, medyo napadami. Sorry. Pero mamaya naman matutuyo ka agad yan. Yan po. So, ito po. Lagay na po natin ng ating spam. Bango! Yes! Okay. So, mainit po siya. Low fire pa rin. Yan. Konting nagsizzle na po siya, no? Yan. So, may natira pa ho. Pero kung masayang yung space, so maglalagay po tayo sa mga kilid. Ayan. Ay, naku, dapat talaga maging practical tayo ngayon. So, diskarte po. So, ito na po. Nakatapos na po tayo. Siguro mga almost 8 slices po ito. Ayan. Kasama na po yung mga hiwa-hiwa. Ayan. So, may wood akong wooden. Ayan. Wood na. Nakalimutan ko na. Oh, well. May nag-a-alarm po sa paligid natin. Ayan, malapit po kasi kami sa ospital. Alam niyo na po. pag-pray natin yung mga nasa loob ng sasakyan na yan. So, yan na pong ating finished product. Yan. So, may omelette at spam na po tayo. At syempre, ang peg natin, yaman-yamanan. Yan. Nasa cast iron po siya. Yun po. Walang asin niya na. So, hi, salamat po. So, I hope natuto po kayo. Or sana po may natutunan kayo sa aking diskarte. Mag-like. I-follow nyo po ako lagi dito sa YouTube channel. Sana po may natulong ako sa inyo ngayon. Okay? Mag-like at subscribe po lagi. Dito lamang po sa The V Channel. Thanks for watching.